Good afternoon po. Samahan niyo ako sa pagbalot ng dumpling. Ang tawag nila dito ay wonton. Ihahalo namin sa noodles mamaya. Pwede rin ipakulo tapos kainin na sausaw mo sa anong gusto mong sauce. Tapos pwede rin iprito. Magiging crispy siya, masarap. Ito po yung ang ihinalo ko sa loob ay ito yung minced pork, tapos spring onion, kunti rin na yung pangpa, ano yung crunchy niya sa loob. Ano ba ito? Yung water chestnut. Chinap-chap ko, tapos nilagay ko dyan. Kunting seasoning, yung kanyang minirinate ko sa light sauce, asukal, corn flour, at saka ano yun? Kunting patis, kunting asukal, kunti lang, depende po sa sa inyong panlasa. Ito po, babalutin na natin. Lagyan na yan yung ano, skin. Iano ko dun dito para ano, hindi sila magdikit-dikit. Yung iba mamaya iprito ko, yung iba ihahalo sa noodles. Sandali lang po ha. At umpisahan na natin ang pagbabalot. Ito siya. Okay. Umpisa na din yung sa pagbabalot. Sandali, maglalagay lang po ako ng harang ng foam para makita ninyo. Harapang binabalot ko, nakikita ninyo. Ayan. Maghahanap ako ng patayan. Baka kasi para makita ito, itaas kaya natin. Sandali na, itaas natin. Sandali, makita niyo yung pagbalot. Ayan, pwede na siguro, hindi na siya nakikita. Ayan. Papalutin ko siya. Pisan ko dito. Para nga na yung karne. Ayan. Ito yung balot ko. Puhin mo na yung simple. Kunti lang ilalagay ko sa loob. Ganyan lang siya. Simple lang siya. Mamaya, yung ganyan itsura, ipriprito. Ito ko siya. Harap lang kasi kunin. Nagdidikit-dikit sila. Binili namin ito sa labas. Ayan, eh. Kunti lang ilalagay. Tapos isa sarado. Ito yung pangprito ko mamaya. Ayan.
guys. Kunti-kunti lang ilagay sa loob. Para ano. O, yun sa ipre-preto. Ito naman yung ano. Isang style, isang design ba na mamaya ilalagay sa noodles. Ganon din yung itsura niya, kaya lang babalukto din siya, kaya ganyan siya. Yan na po, yan po magiging itsura niya. Yan na yung ano kakainin namin mamaya. Nagluto lang ako ng sabaw. Yung buto-buto ng chicken. Yan ako sa luto mamaya. Ito po. Yes. Ha? Medyo yung iba nahihirapan silang gumawa. Pero masasanay ka rin sa paggawa. Yan po siya. Yan. Tapos lalagyan mo siya ng ano. Habang kung parami na yung ginagawa mo, lalagyan mo siya ng medyo marami-rami yung flour para hindi sila magdikitan. Kasi nagdidikitan sila. Baka mamaya, pag niluto mo, hangit na, butas-butas na siya. Yan o, yan, isinalang siya. Hiwalay yun, parang buntot niya, ganyan siya. Yan. Then, madali lang siya. Pag natutunan nyo, madali lang siya tutuin. Ito yung pinakabilis na ano, ihahanda pag kakain. Lalo mga bata, gustong-gusto nila. Pwede rin natin ito gawin sa atin sa Pilipinas. Yung water cheese na pwede nyo hindi lagyan. Pwede rin po ito yung ano, pwede rin siya yung subpo. Tagdarin nyo, ihalo sa karne. Tapos lagyan nyo ng carrot. Para maging may ano, may crispy sa loob. Kasi yung karne ng baboy, napaka-soft siya. Kailangan din yung ano, may feelings na yung kakain ba. Na mapibilis niyang may kinakagat siya. Ayan o. Ayan. Tapos gaganyanin mo. Tapos gaganyan mo lang pag ano yung silang dalawa. Baloktok mo tapos. Ganyan po siya. O, ayan. O, lagyan mo. Para hindi ano, magdikit-dikit. Ito, isang pakiti. Medyo marami siya. 60 piraso lang siya. Minsan din na sila kumakain ng kanin. Ito na lang ipre-preto ko. Tapos, finger food nila. Yung parang linalaro lang na pagkain. Lalo kung bakong preto. Crispy siya. Dalawang klase yung gagawin ko. Kasi ipreprito ko itong ano triangle, tapos yung hugis bulaklak ilalaga ko, tapos ihalo ko sa noodle soup nila. Kailangan din kasing ilaga pag ano, ihalo sa sabaw yung may ano kasi malagkit. Magiging ano yung kanyang ano yung sabaw pag hindi mo siya inilaga, kasi ginagamitan ko siya ng flour para hindi sila magdikit-dikit. Mamaya papakita ko sa inyo itong ginagawa kong ito na pad.
I-fry-fry ko yan mamaya. Tapos kakainin nila. Pwede rin siyang bukas. Basta ilagay nyo lang sa ano, sa refrigerator at saka sa ibabaw. Bago nyo itago, lagyan nyo siya ng ano, yung kitchen towel sa taas niya para hindi siya magtubig. Yung Tupperware kasi nagtutubig siya. Yan, ito yung ipre-preto ko. Yan, ang cute. Ang cute-cute nila. Pwede nyo gawin sa inyong mga bahay. Napakadaling gawin. Lalo kung nagraras kayo ng pagkain paggabi, mayroon kayong karne, mayroon kayong carrot, lagdarin nyo na yung carrot, yung spring onion, pwede nyo tagdarin yung spring onion, nilagay nyo sa ano, minced pork, giniling na karne ng baboy. Pwede rin siyang giniling na karne ng manok. Depende sa inyong pag-marinate. At saka depende naman sa inyong paglasa, di ba? Yan na. Depende sa inyong paglasa. Nasa inyo na kung anong ilalagay nyo na panlasa. Kasi ang iba ay naman, iba-iba yung lasa, iba-iba yung gusto nila. At saka iba-iba rin naman kasi yung ricardo natin. Iba yung lasa ng sauce dito. Iba rin yung lasa ng patis. Kaya depende na rin sa inyo. Ito may sesame oil. May sesame oil siya. Para hindi mag-dry yung karni. Marinate ko siya ng maaga para kumapit yung laman. Kahit hindi nyo na i-marinate, direktan nyo na yan. Lagyan ng ano, sauce kasi balot naman siya. Hindi naman lalabas yung kanyang lasa rin. Hindi kaya lalabas yung kanyang lasa. Kaya kahit na hindi mo na i-marinate ng maaga, hindi naman lalabas yung kanyang lasa. Yan na. Mamaya. Pre-preto. Ilalagay nila yung noodles, yung maliliit. Medyo marami pa siya. Gagawin ko muna yung square tapos mamaya yung ano para madali na lang yung ano ko. Mas madali kasi yung balutin ito yung ano itong lapad. Yan na. Yan. Paulan na naman dito sa Singapore. Yan ang dilim-dilim. Iba na yung araw dito sa Singapore ngayon. Noon, ang ulan, December, November, December, yun talaga yung tag-ulan. Ngayon, itong Singapore, sumasama na ng weather ng Pilipinas. At saka, parang wala nang weather dito sa amin, sa Singapore. Ano na siya? Yung, kung gusto niyang umulan na lang. Ano? Ayan. Ito yung sa akin. Mamaya, para makita nyo. Para yung mga gustong-gusto kaya ng bata ito, lalo kung naprito. Huwag nga lang alatan, ha? Kasi masama sa batin yung maalat. Ayan. Ayan siya. Medyo naipit yun. Diyan. Habang inaano mo, linalagyan natin ng flour. Kasi, nag-ano siya. Yan. Yan. Maso. Ang pag-ano natin. Ganyan. Para sa mga anak ninyo, sa pamilya nyo, kung gustong kumain ng ganito, pwede rin merindahin
Kaya lang, may katamtamang lasa na tulad ng sabi ko na kayo na yung mag-ano ng lasa. Lasa, kung ano yung panlasa nyo. Ah, pwede nyo rin lagyan lang yung mga ginagamit sa atin sa Pilipinas. Yung ano ba yung ginagamit nyo sa pagluto para maging masarap? Yung nor, pwede rin siyang nor kung mahilig kayo sa mga ganyan para maging tasty yung food ninyo. Kasi itong ginagawa ko, anong Chinese yung mga amo ko, ayaw nila nang hindi ako nagbibitchin. Kaya kunting asukan na lang yung inilalagay ko. Hindi sila nagbibitchin. Asukan na kunti na lang yung pinang titimpla ko. Minsan yung fine sugar o rock sugar. Madali. Itong 60 piraso na to, tamang-tama lang sa amin tatlo. Isa yung alaga ko. Ano siya? 6 years old. 6 years old niya. Pero malakas siya sa mga ganito. Noodles pa siya. Minsan yung ipreprito kong 20, mauubos niya yun. Tapos, yung nalagang ganito nilagay ko sa sabaw, makakaubos pa yan ng ano, ng 7. Kaya lahat nito, ginagawa ko na yung isang supot nito. I think 60 piraso yung supot nito. Kita ko sa iyo yung nagawa ko, ha? Ayan siya. Very simple. Parang yung siomay. Yung siomay skin at ito eh. Ginagamit nila sa atin sa Pilipinas. Yung mga tinitinda nilang siomay, di ba? Ayan, nakulog siya. Ayan. Minsan, nagkulang ako ng skin. Ilalagay ko na lang sa sabaw yung ano, tira ko. Para hindi pa masayang. Kasi minsan, dami kong prinipira, pero yung skin kunti lang. Ngayon yung iba, tinatago ko. Yan siya. Madali lang naman siya balutin. Depende, kung mabagal kang magbalot, abutin ka ng isang oras. Ako ay didiretso ko to para alam natin kung ilang minuto ko pinalot yung ano. Yan, pwede yung perfect. Lagyan natin ng ano siya. Yan o siya. Yan. Yan o siya. Para alam niya. Masarap lang kasi yung ganito. Hindi naman pwedeng palagi kasi nakaka-dry. Sore throat din siya kasi Friday. Pwedeng ilaga. Ilaga mo. Pag lumutang na, okay na. Ilaga mo siya ng medyo, 2 minutes. Maluluto na yung karne. Maluluto na siya. Sa 2 minutes, maluluto na yung karne. Pwede mong ipakulo sa ibang sabaw. Tandaan mo ha. Yung ano, ipakulo nyo muna yung mga nabalot ng ganito. Gusto nyo yung kainin na ano, isaw-saw sa kanin, sa chili o ano, pwede nyo ano, mga 2 minutes iluto nyo para maluto yung karni. Total mali, kunti lang naman yung karni. Tulad sabi ko, pwede nyo lagyan ng seafood na giniling din para ano, masarap. Ito kasi ano lang, plain na karni. Tapos linagyan ko ng ano, water chestnut. Yung crispy siya. Pwede mong lagyan, kung wala nang water chestnut sa atin sa Pilipinas, pwede mong lagyan ng carrot. O singkamas, kunting singkamas. Tagtarin mo ng ano, 'yung wag maninipis ha, medyo 'yung may
May kakagatin ka ba? Yung ganito yung style niya, oh. Yung may kakagatin ka. Para ano? Yan. Yan, malapit na. Malapit na siyang matapos. Yan. Marami. Marami siya. Oh, hindi rin pwede yung marami kasi baka hindi siya maluto. Kaya ayusin mo rin doon sa loob. Ayusin mo siya ganyan. Tapos iganyan mo siya para madali. Ganyan lang siya upress. Tapos magkakauha na siya. Ayan. Tignan niyo. Ayan siya. Oh, ayan. Ang cute niya, no? Kunti na lang. Kunti na lang. Ayan. Kunti na lang siya. Para makita niya siya. Ah. Dali lang. Ayan, napat na lang, kunti na lang, matatapos na tayo. Matatapos na. Ayan siya. Payahin niyo to, ha. Para ano, magustuhan ng mga anak nyo, mga kapatid nyo, mga amo nyo. Depende na lang kung ano yung babalutin ninyo. Bahala na kayo. Kung ano yung gusto nila, baka hindi sila kumakain ng baboy, pwede rin yung ano, pwede rin siya, kaya manok na giniling. Yan siya. Yan, patapos na po. Ako'y matatapos na at makapagpakinga na bago sila dumating. Yan, ito ang buhay OFW. Kayod lang ng kayod. Kung may oras, pahinga. Kung walang oras, huwag nang magpahinga. Life of OFW. Ayan po. Ayan. Last one na po ito. Last one na. Hindi ko na siya, ano. I-flat-flat ko na lang para mas marami yung ipreprito ko sa inyo. Sandali lang, ha. Hugas ako ng kamay para makita nyo. Kaya may kunti pa akong karni na natira. Sandali lang. Kamay para ipakita ko sa inyo. Yan na. Sandali lang. Okay, okay, okay. It's here. Ayan po. Ayan. Gawa na. Ayan siya, oh, yung malilit. Linalagyan ko kasi ng flour para hindi sila magdikit-dikit, kailangan kasi nagtutubig siya, kasi hindi, raw food pag binalot mo magtutubig pa rin siya. Tapos iyan na lang yung natira. Iaano ko na lang sa noodles ko pag kumain ako ng noodles. Ito yung ginamit ko na powder, corn flour. Yan, corn flour siya. Kaya ano, yan po, tapos na. Ayan. Eh, itatago ko pala sa refrigerator yan. Ang gagawin ko, dali lang.